Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumungeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, pakasaritaan ni Teresa Kadapuluan, ti kakaisuna, sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, card day iti day tangal daw Manong Nemi, ngem na pagagangayen, nga saan nga masangod da papake ni mama, ti umay ora may salang kadakwada nga umay sa di eskwela. Fourth year, high school lak Manong Nemi. Ada kami din di second grading manong. Nangangato ti gradok iti first grading ngem bigla bimaba. Ni Inday nga katulong mi Manong Nemi ti imay ti eskwela. Kadiso tinangala iti card ko. Ngem inalak mitlaan. Hala ka Teresa, nagatot bimabaan ti gradom. Anak kinuam. Saan ko may paspas na tagbasa, hindi. Tapay met. Tsaka mo. Basta. Baka manipod gamin idi at cellphone mo ket daytan. Ala ka. Numamon da papaki ni mamang mo dito, dalagkado ka. Laglagi pa. Stricto dagiti parents mo. Ori nga sikat ti kakaisuna, ngem saan da kang spoil din. Datakor pa kas daawak. Nag-asa ta kumanta siya ti kakaisuna nga anak da. Ket nagnato ti pwesto da, iti pagtrabahuan da. Nagpadpada da nga manager. Nagdakil ti sweldo da. Nagpindas ti balay mi. Kakaisuna. May spoil da kuma, imsamet, baliktad, stricto da. So nga rod, adu nga minti ta dagiti kakaisuna nga anak, bugbugtong, ngayon ma-spoil da. Sika, handa ka is-spoil din. Ngayon sobra man ti kinistricto da. Sa dala ipagpakat kanyak nga anak da, ti ipagpakat da karagiti empleyado da. Nga balik nga manager da, iso dat boss, di opisina da. Kaya iso damat ti boss dito eh. Balay. Kaya narunagan ka. Disiplinahan da ka, kontrolin da ka. Basta da kayat kasta nga kinistricto na ita papakin ni mama. Paala ka. Kahit ko pa kita rebelde. Uy, ano ka matirason tapno rebelde ka? No baybayan da ka kumadagiti parents mo akit so. Napat patig ti ubrada ng siya. Napat patig ti trabaho da ng siya. Hamoy bagbaga ti kasta, Teresa, ate Enday, anakon nga isuro. Basta, napipapakin ka. Ado ti time mo kanyak, gabiso da nga. Hindi gayam, tagbaling nga kakaisuna. Mayat kindi namatawid mo to amin nga kinabaknang, awan ti kalaban mo. Kangaratat kayat ko. Alala, sikantot mag-out, ba't lang dahito kat mo? Kada papakin ni mamang mo, paala ka nagrason. Wen Manong Nemi siyak ti kakaiso na laeng nga anak, da papakin ni mama, kat nagnato ti pwesto da manong. Iso da ti bus kada giti opisina da. Sagay sada ti kotse. No kitkitahem ni mama Manong Nemi, langana at talaga ti boss nga napaknang ti langlangana. Kastamat ten kini papa.
No saan ko lang apapakin, mamaida. Nagtangsit di gito, nauyong di gito, kunak ko. Yung talaga hawag nga nauyong da. Isla, jak pa napuutan manon naming nga, karinyod na kumamit. Urid ubi nga, nagbalinda ka talagang istrikto. Nyot ibagada, iso, no puraw ko na da puraw lata. Magkarigat ka stoy. Rumben ko mga gaman at siya kakaisunang madimot. Kadag peso manon nemi, iri sumang pweten nga nagsarunod da papaki ni mama, ito'y balay, dagos nga siyak tinayaban ni mama. Teresa, mama, mabaling ka din nga medyo ilay iluyot ti panangawag iwan niya. Teresa, abis kasi kakumat mag-isorol ako. Awang kito pisina. Siguro kasi pa nakisarito yung kanagiti empleyado yo. Numuna kaano pa nga amom tagsalutsod ka sumungbuta kasta, ha? Padasin nyo man mati, mangawag ka niya kit. Teresa iha, sa anak nga isoro. Si kakit din di mang isoro kanyak, loko ka. Sorry mama. Karde ita. Kung naninday nga takanukin ka, di karno. Maesi. Manot ng mato nga subject mo, ng mato da kadamin. O kanya pala kayat mo, na lumamayan di pa nagsarita kang kaiha. Tay card mo? Tay card mo. Ano to? Di mo balitan kanya? Ma, please, saan kayo ko maagungit? Dahito yo, bimaba amin. Niya! Ma, yung kaya kumagpungto takasta. Opo na yan? Sus, da kami kinapapang mo? Nga manager, ito pisina mi, nalaing kami. Si kakit nga kakaiso ng anak mi, bumagsak ka? Ano tinararamit mo, ha? Naga nga tumatikred mo ti first grading. O di first year, second year, third year ka. Ita nga fourth year ka, bumagsak ka? Ano ka po na, ha? Hinday! Ma'am, magibaga ka man tirason, no apay, nakastoy. In your own observation. Ay, ma'am, lalalago ni ka. Nusak ti makapungtog na kang makita. Iti observasyon ko, ma'am, manipuli di ada cellphone nan. Kastan. No kastaran. Kumpiskarik na cellphone mo. Ma, no! No, mama. Ada group chat ni ka nagiti classmates ko. Masabol ko ti cellphone ko pag-research ko. Sula amin. Hostot ako naman ni Iday. Mapaobserbaran na siguro. Kasi ka, isuna ni Inday adad na makakita kang ka dito balay. Haon siguro sa bali nga naramidam ng cellphone. Mutoy na cellphone mo. Oh, please, mutoy na cellphone mo. Abay, Claudia, naka-high blood kaya. Mga pwede sa karubangan, kipig sa boses mo, kaslangan laad na ito pisinam, na magkisasarita ka ng itimpliyadom. Takasan mo, Paolo. Umay mo kita man di grado na ito kakaiso ng anak ta. Bima ba amin? Himbas ko mga umato. Pagkita man. Abay nga miniga. Gapu iti cellphone. Dahil ito obserbasyon di Inday. Ni Inday ti adada makakita kang kuwana. So alalay kang kuwana ti cellphone na, kumpiskarik. Sana mabaling kastoy. Da kami kinipapang mo, nakalalayang kami, da kamtibos to pisina mi, kalpasan na kakaiso ng anak mi, bumagsak, imbes ko mga honor mo, kana ito panagraduar mo, with honors ko ma, hindi man nga ron, ay susabo, mangibabain ka, mutayin sa cellphone mo. Alaitad mo niya. Nga nga rin sa rek, kakaiso na ka cellphone ko, napit pa nga dami ito. Itad mo, tapos saan nagpungto ti mamang mo. Masabol ko, papa. Itad mo! Di papa, manunimi ti pilit nga nangala ka niyak ti cellphone ko. Saan inted kini mama. Nagbaragsutak met, manunimi nga simrek iti silad ko. Saak nagsangsangit.
Tila babawi ka nagbaling nga anak na papagi ni mama. Tila babawi ka nagbaling nga kakaiso ng anak. Yung bas ko mga maragsakan na tasyak lang nga kakaiso ng anak na. May tan ko maamin nga. Kasapulak, maaramin ko kumaamin na kay-kayat ko. Sobra man di kinistrikto na. Makita nyo laing nga, rebelde ak. Pumanawak, makita nyo, pumanawak, agpukawak, padawang kayo. Manong Nemi, sa anak rimrimuar, ngam sa anak payanangan. Nakaturog siguro da papaki ni mama, Manong Nemi. At dagtugtugtugit silad ko. Sinday da, di inday. Ang kapayanangan. Huwag ka manganin. Alasak tumatan maturog. Maturog ka latan inday. Hana timbilin da papaki ni mamang mo, nga sa anak ka maturog, eging ka saan ka mapakan. Tsak mabisin. Kumakan. Sa lutsudan tumatlayang ni mamang mo, inton bigat nangang kawarasaan. Kaya bagam tulat ang anak ko na. Ang ngaron nga mabaling agulbudak, stricto ngaron dagi darakal mo. Imbag at siyak ti makaanos kakatulong yun. Hindi ka pilagtalaw ngamin, talaw kan. Kapag talawak ko magkat nang ngato sa sweldo nga itad na kanya. Ardang. At nakapsat kong pagbasbasaag. So ang saan kasapulak ti trabaho. Agan ano sa klatan na o restricto da, papakin mo mo. Damat pagkiti pagsayatan natin, kinastricto da. Ang pagsayatan, suda, sika, sakay. Umaykahan. Sige, sumaruno ako. Kunak Manong Nemi tababisina. Meow! Ini mga anak Manong Nemi imbag. Tada ni Inday Manong Nemi ang mga bagbaga kanya. Amom, Teresa. Ibilang ka nga. Ading ko. So tumungit ka kanya ka. Noon niya mga minti baga na papakin mamang mo, magtugpar ka. Naumat na ganak kat, naisagbak na, dikit anak na. Sobrat ka distrikto da. Wine, agpeso, sobra. Ayam nagtungpal ka, awang ba't ipakadaksam kat? Haan? May ibagaman ngamin, agayat ka nala, agpapaharam ka nala, kahit mong timandan tinubyo ala. Ano ko mga rod? Bigati ka eskwela ka bata ng babae, danubyo dan? Sino agararam ka ka eskwela yun? Sino? Baka ibagam ka ni mama. Hangko yung bagbaga agkadwata. Baka tinulagan na ka ni mama. Nyo tamok, baka tandaan na ka ni mama, tapno palutputan na lang, tapno maamuam, di kiti naskin nga maamuam kanyak, nga bagam kini mama. Yun, tubag kami mamati kanyak. Isaksakit ka, isang magbagang ka. Nadanub yun, hindi pa sinong bata ni Edmund. Agararem, muna. Ngayon kaya't mong timakinubyo, numabalin na ko ma. Advice ko laking kaating ko aya, saan mo hararamin yan? Numaamuan na mamakin ni papang mo, addang istriktuhan na ka. Ang mga nasardagdat, pang pabasakin ka. Una ipad na ka, adayo, kaya't mo. Basta. No ituloy dahil da papakin ni mama, tikin istrikto da kanyak, naklamon. No saan da kaya't isubli kanyak di cellphone ko, maala na. Agtungpal ka kadakwada. O madagas kahit nung tumpal ka. Basta. Saan ko mag-rebel detirik ng panunot mo? Basta. Baga tasan da ka danganan. Nakarkaro pa tinaramid da. Bugkawan da. Awang kalintagak. Kaslawan waya-waya. Siyak pa kakaisuna. Tikas na karamidan da. Di ko alam kaya talagang sobrat kinistrikto da papakin ni mama. Huwain amok da ita. Taada amok nga empleyada ni mamang mo. Di mo ka di amok ni mamang mo kang kalayon nga adag-resign nga empleyada na. Imbaga talis tula nga masukatan at adong arod di kita demand trabaho. Ngayon kasi lang nakalalas nga record. No te manager kat ado tag-resign nga empleyado na. Adungan nga agpaiso ti sumre ka kasukat. Ngayon kasi lang
pakaragirikan nga panunutin mo aping ag-resign di iti empleyado. Kastamat ka ni papang mo. Ato damag ko may panggap ka nagnagandak ka. Ni papang mo, sobramat iti kuana. Kamo? Dan sakit anomalya na. Abi amo amin di kita, hinday. Chismosa ka ala. Chismosa nga bagbagap. Abi amo amin di kita. Kadadakala ito yung tibalay. Adamat di kita mangitaw-tawag kanya. Serbi na nga ti cellphone. Kaya mo usawan, agmamarites kay ti cellphone. Kita ada nga group chat mi. Dapat group chat yung marites. Yung alalan. So, nga dati problema, kadamot group chat mi, kadigit ka eskola, kaso pa yung matawagan na kaliad mo. Kasi nga pa yung matulungan na kadigit ko, daw matin cellphone ko. Ano nga tataramid akin dahi? Gumata nga ti baro nga cellphone niya. Agpambarak nga masapul ko ti kasto nga kwarta. Kita, makapanunod ka di dakas. Kakaiso nga anak da. Kontrolin da pa iti kwartang itag kanya. Iso nga rodetat ko na, no sad na kang kadisiplinaan, ang mga no ad-adda nga mayaw awang ka. Kaya naman na dumang anak dita, ma-spoiled da. Ngayon, sika, kung kontrolin na ka, disiplinaan da ka. Kada ka tiyado nga kwarta, baka no mayaw awang ka. Di apagpagso at dadakan ka. Sa pega kakaiso na kung nagmanin, maulit-ulit. Basta, mangiremedyo ka dan tumila cellphone ko. Hago yung pagpakita ka dakwada. Ilimit ko. Sige. Alis lang ordi mga tingga paturo ken. Takmat. Mapuyatan tangang tagpada. Basta. Gusto na taramidan da. Papakil mama. Pagkita da. Iti eskwela, manong nemi, siyempre, damdamagin ni Edmond no apay. Nga saan nakasumungsungbat, apay nga attended ti cellphone ko. Apay nga awan ti text back ko, kano ka nagiti-text na kanya. Awan cellphone ko. Ana? Kinumpis ka ni mama. Nababangamit nga ni grades ko, kata imbaga na dyan nga inday, nga ti observation na, manipo di da cellphone saan kumatin nga may pasnek tagbasa. So, sabi mo mama, ti gratok. Kasi ano nga nga makontakan? Tsaka mo? Overmatis, kina-stricto na kiti parents mo? Sobra. Abos nagdindinamag nga talagang stricto da, ang di obsina da. May sakapay. Ano nga may sakapay? Kasi naman tibagbagan ni Inday. Kado rin siya. Kado man di kita mamukit ng empleyado da mamang mo. Kasi naman tangin papang mo. Nalay peso da kita kanakang kakabutan ng ato posisyon da iso da ng artibos. Ngayon maminsan sobra kanot kinistrikto da. Nga ipagpakat na kang ka. Kung nga ron. No kasalita nak ni mama. Kung alam na da di opisina. Teresa! Wala na. Bus ko mga... Kanuwa rin na da ko ba di opisina. Kasi ako mga ron pang tawag na kanag empleyado na. Ano niya? Gapot ay suda tipos. Naturay dan kasta. Wala na ganak da kanya kakin jak kanunungan nila. Ano nga rin? Ano nga rin mo din? Itong palaklata ka na kawada, saan na kamongtan? Yan, palaging ko na lang. Manong nemi, aglaladutak ngagbasa. Gabuti kas diyan. Jak pa yun, manat at sensyonan manong nemi tileksyon mi. Imbes ko adada ko gumagatak manong naming saan. O mat pa kay ayuan. So nga dag dito unig ti balay manong nami, ito unig ti kwartok ti pagigan na. Umay ni mama. Ano, Bram? Ma. Kaungad nagtumanin, no? Ibagak ka na kayo, hanggang kumakastat pa, nagyawag yung kanya. Adat, Bram, iha, ako na. Saan nga siya ti sorom? Siya kita mangisuro kanya kon? No, anya kahit ko yung style? Kasi magyan tayo, basbasa ak ti libro. Gas assignment ha. Apay dito yung nagtiselad mo at pagyanap. Apay saan ka mapansan dyan yung study room mo. Tuyin ma. Sumad la iso. Ngayon mo bingarad, no, basbasa ka uno saan, kanta ka mo nagtikwartam. Di bandayan, naglukit yung bandayan. Yung saan makakonsentrate, nanda kayo eh. Sao kayo tumad lang ang sao. Napiyakumat, nasa ang pindas, pa nagsauyo kanya.
Namuna tabak sumbat ka talaga na. Di ka pa nakaramang kanya ka, Teresa? Tadyak kayat dumabalin, ti mapungot ka, makedel ka, masipat ka. Pati ni papang mo, di nakabibinaot. No kastulat ramidem, no kaano pa nga agmatsud ka kumaan, isumat pa nagbalim mo nga natangsit, isumat ka awan tinake mo. Ma, kaanon tong sandak nga ungong tanaya? Wala ta sumungbat ka ba ilang? Wan na mama, kunam lata na. Di ka nga di mabannog. Kaya iso karot nga, mabambannog kami. Kalbasan na, kastoy pati basang patami. Nga anak, ngembas ko mga maayo kami, ngem sa amat. Kaya naman kada tabi makaringurit ka tumatayab. Sige ma, pasting ko nagba-agribyo. Panahon na ko. Saan ka na makakonsentrate? Nanda kayo. Slak lamabakbak ka. Lasam nga saan nga umatot si gradum ka na treating makita. Sige, pasting mo nagbasa. Agribyo. Kung kasan nung may concentrate kung anong naimik at kastoy mati mo mas pasamak. Ha? Adadamat nga grebeldeak manong naimik kastoy nga panang tratar ni mama kanya. Kaya nung makasalidak ni papa. Bagayo man kini mama nga saan nga siya ti panagkisalita na kanya. Amo manak. Nung agbaling ka nasihat kami matkan ka. Nasihatak mo ta. Nasihat, tabubambat grado na. Nasihat, na muna sumungbat. Sa mo sumsungbatan naganak ka. Not ibaga dawin. Kunang natan. Tapi ako mga nasihat, panangibaga ni mama. Pwede ka pa naruamay kat dati man nakasali mamang mo. Kadagiti matlagat. Hindi nagbaling kayo nga bus, kadagiti opisina yo. Lakay man na timangig ganyan. Hanat ako nan? Gusto mo, hanggang nga dati nga bus. At dakay pala nagaganga hindi nga posisyon. Uwan, kaya maging ganang baling kayo nga bus. Ipakpakat yung dito balay, paragbaling nga bus. Talaga natangkad yung ulo mo na yan. Talaga mo sumpat. Imbus ko mga agmamature ka, ngumakim ka. Samat. Kasla kaya't na kami kalabanan nga naganakin ka. Ha? Hoy, kakaiso na ka lang. Duha kami kinamamang mo. Kaya't mo tumabang ka na kami. Dida kang pagkabaylan ng labanan, dagiti empleyado minsan kan di ka kakaiso ng anak may. Lukot to, talaga nga makapa-high blood ka ngamin. Laday mo nagto. Anak asis gano, at kastan tumalat ipagbaga. O lapulusan, pakay aywak. Mga ramid kat pakay aywan mi atap numaaramid ba't mga ayo ken ka. Napiapi kini inday. Namuna ta, kangkan eh. Third grading manunemi. Saan ko manin may pasnek. Iti agribyo. Sigurado manunemi di malpasin te exam. Dahil tamanin. Masigurado klatan manunemi basit maalak. Baka ad-dagag babad grade ko. Kahit noan yan tumanin manunemi ti aramiden di mama. Naala na kong piskal ng aruden manunemi sa cellphone ko. Aw mati pambarin tapno saan ko kumamay pasnek tada aw mati ang cellphone ko. Yung sa sinong tasang nagrebelde ti kasto yung pasama. Aging manunemi ajak na pupuutan. Inaklon kon ti panagayat manunemi ni Edmond. Pagkatawa ka, kimaragsakan na ka. Untan, maaragop ka. Uy, Edmond, nagsambre. Maagkat na bibig mo. Nakapinpitas ka. Nakabangbanglo ka. Hindi pa lang talaga nga tarigagayak. Ngamaramanan di kiti lips mo, Teresa. Mayat, di ba? Tiyan yan. Iti ada boyfriend na. Nang naruna ang rebel de tiriknak. No kayat mo. Edad kong king katibagi. Hala?
papasak man, nagidaganak ka niya. Loko ka, nga, kagura da ka, kaong tanda ka. Kahit ko pa kaya laksidan da ko. Kasla balod nun, takdi balay. At di o nagkwartok madlat ang aminin, tiyayang ko. No kayat mo, nagtirabi nawaya kang umay. Kasano ko mo? Naglagay mo yung adagwar jami. Sa bagay. Kasta nagdi babak nang nagdi aday duldulin na. O, may kini duldulin mi. Baka ado di kita alahas na mamang mo, ginipapang mo. Diba? So, anda security guard yo. So, saan ko makalibas ha? Isoro ka. Magnaka di tawa. Ano? Tawa no nakarehas. Di ragad Jim. Ano? Yung tiamudan tulat tangit anda ka tiyo nagtisilad mo. Ngam nakarawar kagaya mo yun. Nga magkasinarak ka niya. Itata, agnubyotan. Talay sursurom. Kiton. Problema mo gayam no kasano ko makalibas ka. Di magnaka di tawa. Apay na lagdala unay di rehas di tawa yo. Ragad siya mo na. Dahil makalusot ka. Makala ka matin ti tali. Nga pagbidinam nga umulog. Saan mo doon nga nangato, di ba? Matatantak di per-explore eh. Kaya ana, ayan ka. Kasano ko mga ron? Umahik di balayo. Tsak to ti manglibas ka mga nagadi. Dati, sa kailian na. Alay bagbagam? Aman! No kaya't mo tinawaya at tirabi. Maramit mo neta. Anda to amuang at dakatiruar. Tamo na at dakatisilid mo. Into nagamit kan. Kasi tuman-manin. Magnakan tuman dya tawan. Oh, di ba? Manong nemi no anyat imbaga ni Edmond natungpal. Makita nakto ni mama manong nemi nga sumrekan ti silad ko. O anam? Mama, maturo akon. Nalpas mo di assignment mo? Uy gayam, kumusta ti third grading mo? Nalpas ka din card day? Hampay mo ma. Amo na makita ko adad nga bimaba di kiti grades mo. Kita awanin cellphone mo. Makita. Sige ma, good night. Sige, agaraw man, di tayo malata silad mo. Sakto mo tin man, na may makaturog da ko ng data. Rumuwarak to, numulog at to itawa. Awamutayin ko manong name nga magnaiti di ko. Awamat aso mi, nga nakawalang, adamat ti pupok, adatip sango, hanamat madlaw ti likod manong. Kahit nung sinarak kam to manong name kini Edmond, siyempre, agpapas kam nga gininage. Kahit napayan nga mapasamak ka na kami. Siya na pinangarot, nagsinarak ta kas to, saan nga ramida. Kurkapay lang saan nga ita. Tuan ka ano nga rad. Nga, matuknokon ti langit mo. Si kamay. Humapapalak nga rin ka na classmate tayo. Daka na paspasamak ka na kuwada. Sige. Iti kasto nga kinarugsuta. Nagmayat nga masapa nga mapadasan ta. Delegado numaman manin da mama kini papa na ito nababawan ng grade kon sigurado. Baka doon ito bagsak kon. Baka sana ka makapaggraduar. Diyan man gamin may concentrate. Gapat kas diyan nga strict da papa ni mama. So nga ron, nasyak ti inspirasyon, nasyak ti magparagsak ka. Pukawan ta di kita pukawan ta ti. Aniyawan na problema, pabayan ti pa naging narakob ta. Kurkahid mo. Kurka, urayan ta nga ako Adadji kahad. Tanong kas parigan laing, talaga nga nababa. Saan kun nga kayat pang urayan ti ado nga bugkaw ni mama. Sa anak na kita rawatek, sumorta ka. Itaray na. Hala? Kasano pa iti panaggraduar ta? Nung makagraduar ta, patpalat naman nga papat grade na.
No di mo kayat, di saan. Naman kayat ko. Pangipanam nga no ka kaniyak. Umadayuta. Umadayuta. Noan niya tinagtulagan mi kini Edmond manunimi iso tinapasama. Naibate aklangin ti surat manunimi ti uneg ti silid ko. Tadakkel ti pamatik manunimi nga ti kabigatan na tugtugan danto ti ridaw ti kwartok. Tano sandak to makita nga rumar. Tulbekan danto kat maduktalan dan manunimi nga awanak. Nangibate aklangin ti surat manunimi itirabaw, ti tukador ko, iti oneg ti silad ko. Kat kasla may imagine ko manong naming as taunay ti pungtot da papake ni mama. Dahil talangan og high blood da. Simurta kini Edmond manong naming kat imadayo kami. Itinagdagosan mi nga balay manong naming siyempre, saan nga kanunungan tinaramid mi. Ano mabalingkat sanggam nga agkaid da. Ngam nalukumot ni Edmond mano. Umay nagsarkan iti kwarto. Kaya dito ay manong nami 16 years old. Nga naitad ko iti kinabirhen ko kini Edmond. Gapo iti kinatangken ti ulok no isuman dahi ti rason. Ken gapo ti panagrebel di triknak. Gapo ti kasdyang style da papaki ni mama. Na istrikto da. No kasanot ti tangig da, kinastrikto da, kadagiti empleyado da, kastat araramidan na kanya. Hindi malikip ko anong name iti makidamag. Buludag man cellphone mo. Sinatawagam si Lord. Ni Inday. Kahit ko lang mamon, no, mapaspasama kan sa Jibalay. Sige, among nga number na. Amok, may kabasa. Nagring idikuan sinong batan na. Hello, sindi tayo? Inday. Ni Teresa na ito. Hoy, Teresa. Ala ka. Ayam mo. Sorry, saan kong ibaga? Sino kinatuwag? Ni Edmond, boyfriend ko. Ay, sumit lang. Gusto. Ni Edmond, na ibagam idikan niya. Han? Si Kamet, siya nagipulong ka. Kaya uwan ata na nga ron. Tapno amon iti pera mo ti pangsapulan aking ka. Napanda iti balay ti Edmond. Awan pati ni Edmond. Iso ka talaga nga. Dakay tinagkuyong. Siyempre na nagpatulong dati polis na kita. Naganagking ka. Polis? Uwan. Nagpuka ko hindi i-report dati polis. Kahit baka no idarumdan ni Edmond kidnapping. Wano rape. Gawad na pasamak yun ala. Adan Inday. Ala, nagsasaro natin problema yun. Among kadigan takkel ti issue nga rumrumar kini papang mo. Nebulgarin ti anomalya to pisina da. Ha? Agkakaso. Siyempre may ikat. Sabi nagkakaso. Sakit ni mamang mo. Adumatin ti reklamo da keng kuana. Tano apay agre-resign di kiti empleyado na. Di wow. Apingawaw ko nam. Databong nga kiti aramid na kamadi. Haan? Si kamalit nang magkakanyak. Nadamag mo. Na sobra ti kinistrikto da mama kini papa kada kiti empleyado da, di ba? Dan anat resulta na. Ada anomalya ni papa. Agkakaso. Napukaw na trabaho na. Ni mama. Kastaman to mapasamak yung kuana. Masuspenso. Sa pala nakita right anak da. Sinaking basol siyak? La panunutin minday. Siyak nga nga anak da taking basol? Saan da nga tang basol? Basol da. Agsipot da mismong aramid da. Detan, madusduso da. Mas dusduso da na. Tati kakaiso na nga anak da. Nakita Ryan. Purchir high school pa lang. Ngam sa anagan virgin. Manong name siyempre natawagak ni Inday na itad na sigurado ni number nga naramat ko kada papake ni mama. Naladawan di malagip ko.
Saan ko imbaga kumakini Inday. Inday, sa mo hamo ita do nga number ka da papakin mama ko na kumang jakbat na ibagan. Kinuri nga ta ibaga. Loyal med ni Inday ka da papakin ni mama manong. Iso nga nag-ring ti cellphone ni Edmund. Sut si mong bat? Hello? Uwan sir, siyak ni Edmund. Sir, ada to abay ko. Ni papang mo. Inaalak ti cellphone manong. Papa? Teresa iya. Pa? Ayan mo. Kahit nga maga pa. Anak, sampay nga nalataw ti amin. No daman na pasamak yun kini Edmond. Sabi ko matasan ka, ko. Agawid ka, anak. Ta ituloy mo malatagbasa. Tapno makapag-graduar ka. Ha? Kayat pa. Awan ti sa malak yung basol ti kasi mapaspasamak no saan nga kayo. Ang resultanan. Siya kumata kim basol. Tapno aga numalya kayo. Ngawang kayo ti trabaho yo. Nakamon. Baga amin hintay. Kastamat ka ni mama. No nasayat ko mga bus ni mama. Nasikang ka di nag-resign di kita empleyado na. Kasalitam ni mamang mo. Tsakayat. Dito yun eh. Tsakayat. Hello? Sino dito eh? Di mo ka di malasin si timat ko, anak. Saan nga ka sa timat ni mamang ko? Timat na hello! Teresa! Hindi ko na. So nga saan nga siya? Siya dito anak. Saan ka sa buses ni mama? Anak. Anugutan may itan nga naganak yung kakanta kami na nagbasol. Gusto nga, nagpagpakasi kami kang kanak. Sa nga bali ang mapukaw may trabaho may kinipapang mo. Basta sanda ka ang mapukaw, si kang kakaisuna. Please. Amo yung matlagay, please. Katangtangig kayo. Idinagbalin kayo nga boss. Kung alin sa sino kayo, kaslasaan kayo bumagsak. Dilawan na bumagsak sa grade ko. Dakay ngay. Alawan na. Part-time matendap no. Ibagan kahit mong ibaga ka na kami. Ewan naman nundan napasamak yung kinedmon. Agawid kayo, tayo tuloy yung tagbasa, tam na makapag-graduar kayo. Ngayon ti pakpakasya akit. Saan nyo pwede nga uluulitin tikas na raramitin nyo? Agraduar kayo, agbasa kayo ti college, kahit nung kayo talaga ti kari. Di na kayo to. Basta saan nyo palang itultuloy tagdan nakas taubing kayo pa eh. Pakalan nyo nga ti pagbiag nyo, nukas pagarigan tawan to ti sang bayan nyo. Dinto nga tamauma, di kita sang bayan nyo dita. Agasawa kayo nga di na oras. Ano trabaho nga rin Edmond? Kitsi ka na trabaho. Anak, agawit kan, please. Kadagkari kami kanipapang mo. Nagkatadbin sobra kinastrictumi. Alam, tanggabali ang mapukawang kami ti trabaho. Basta sanda ka mapukaw. Sika, akakaisuna. Naalukoy da papakin ni mama magnemi agas mati pa nakalukoy ko kini Edmund. Kahit mo asawin, sinatapay lang. Orisan tangag sina, basta hantang agsesex. Di ka karod mailiw. Aman ang ikasano nagsikuka. Kitag kunaro ka. Sa tinamay bindasan mo. Nagbasa na't noon, ti college. Hatan itong padpada tayo university. Ako lop tapay lang. Hampay ka nalado ti amin at mon. Husto da papangin ni mama. Ubing tapay. Anya ko mati. Ipakan mo kanya. Anya ko matrabaho. Kakaasi na talak hindi.
Noan niya tagahalikagom di kiti naganak kanyak para kanyak kat kastamot ti para ka. Kada kiti naganak kang kambok deta. So endan, agawitan. O sige, nusak ko na. Mga baling ko na ka. Siyak ti lalaki. Sikamot ka ba siyak ti babae. Siyak dapukaw na, tasana ko nga virgin. Maitan ka Edmond kat urahin ka. Kasta kumamat ti bagam kanyak, aginuray ta. Kasla ti una pelagon daway manon nemi nga naginarakop kami kini mama tinakairu. Nga awanen ti mangig ko pa'y manong nemi nga nagubsang sa una. Nga kasto ti iliwag nga mangig nga ba nagsao ti inak kanya. Kasta matang kini papa. Kanagkarkarida manong nemi. Saan nga ramidan pa ti sobra kina strikto. Kanuan yaman ti pagkurkurangan da kanyak. Sulnitan da. Kaya nakais-isip ni Inday manon nemi, hindi tawanin ti problema. O makita, iba't patinda ka din naganak yung kakuna kita. O, so damod lang, pakumbaba siyempre. So makamiris ng bindot da, diba? Ay, maglakid din. Nagawid kan. Tapos ang ko mga nagawid po ni Rick na dangatan. Napukaw lang ang trabaho doon, sada ka pala mapukaw. Barang ha, nagsingsingpad damot din. Nakamiris damot din nga maditaramid. Kaslada lang amin sasyon nung gapoto isudan tibos, di kami. Kasano na dati kaso ni Papa? Nalisto lang ka, no? Marisot na dyan. Malusutan na. Kaya lang, agpadpada na nga napukaw dan ti posisyon da. Ngayon ko na ni Papang mo, ni Mamang mo, adamat ornong da. Di mangmasdig dan ti bukod da nga negosyo. Ket ko na da, ngagbalinda nga na siya at kanon kadagiti empleyado da. Ure kuko dan tun da di nga negosyo. Saan dan itong makinig negosyo? Siya at ano kasta? Ket siga, ipas nang mo tagbasa. Ito cellphone ko, di pa insubli ni Mama. Ang kadawatan na yun. Itad na lang itad dahil ta sigurado. Ma? Anak, ito cellphone ko. Alawin. Nalibatan kami ng sublikan ka. Ada oras para ti cellphone anak ha? Kaya, usaran ti cellphone, iti talaga pakausaran na. Uwan ma, tidawdawat mo sa hanggang sikong. Numailiw ka kadeta naraman namon, pero damdirik nam. Ha? Sikat ti maatiw anak, sikat ti babae. Uwan ma, kadagamanak tanasihatan na panagkasarita yung kanyak. Kaso tililiwag na nagsakak launayin nga kakaiso ng anak yo. No kasto ti marik na kapanang tunguyo kanya. Sandak ni spoil din, ngayon marik na kumamit gusto. Kapanang nilala, panang tunguyo kanyak nga anak yo. Fast forward, manong nemi, nakapagturpos kami mitlaeng kini Edmond iti Corsomi. Nagsublimat lang manon nemi ti kinaprogreso ti biyag da papa kini mama mabani ti bukod da nga negosyo. Ket noan niya ti kina-stricto da idi kadagiti empleyado da idi isuda ket makitagtag ket pa lang nagnegosyo. Nagbalintang nga na siya at kadagiti empleyado da manon nemi idi bukod da nga negosyo. Awanen makunada pa manong. Ta siyempre ni Inday tagsagap kadagiti damag. Sunod mga pagsalsalsod ako, nakaimbag ka noon, napapangkin mamang mo ka naging empleyado da. Nakastamat na kinaimbag na kayang kan. Ante kinaimbag mo. Kaya rin siya, kahit na napagtulpos ko na Jake, kapsat ko, sumarsaroon yung may sa kapsat ko. Ituloy ko lang tatagyan dito. Kaya na kayo, kini Edmond, kumusta kayo maten? Nagtrabaho ka pala muna sa amtog asawa. Agyang kitutoy. Tsakla mo kinit mo. Ibagam to kinit mo nagyang kinto. Serbi na katakal ti balayo. Barang ano kahit na. Sika nga kakaisuna no sikat iyawid na di balay da. Sino pa'y kadwa da papangkin mamang mo? Ididot at dumot kakabsat ni Edmond. Sa bagay, kastan tungar ti mapasamak inday. Basta nga rin tinapasamak manong naimi nagkalay sa kam kini Edmond. Kat siyempre nagnaid kami ti sidong da papakin ni mama. Nga isuda, kat may ayo da unay, kadagiti duwa nga puko da. At dapay lang ni Inday, manon nemi, tadi na kayat ti ag-retire, gabot da,
Napintas launa ti panagyan na, tangangala, ngangani, nga nakangkalay, nga mangingina, ti sweldo na. Kaya nagbalin matan nga paset ti pamilya mi iso na manong. Timbilang ko nga manang ko, imbilang nga kamagyan, da papakin ni mama iso na. Ta iso ti kakaiso na nga makaanos ka na kwada, kakaiso na manong, nga naimas ti luto na napintas ti trabaho na. Dahito nga ron, ti pagkasaritak, manong Nemi, kat thank you, ti anos mo nga nang urnos, kalpasangan na kinsan keng kadi detalyena. Thank you, iti alaing mo nga nang ibasa, kat sabi ko ma, nadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarimingan ti biyag, kadagiti patak nga dibneg, ken nagbuya, more power to your program, manong, and God bless. Toy, nga rodagyaman nga pagayam mo, Teresa. Thank you, Teresa. Tingka pa nagsurat. Yan. Ito'y panangi surat mo, iti pakasalitaan, seknan iti sika nga kakaisuna, nga nadaan ka ti strikto nga naganak. Nagbalbali damat lang, kat pagyaman ng launay, napintas matlang ti resulta, ti pakasalitaan, nupay, nagrebelde ka idi. Kita kayo matlang ka ni Edmond, iti nagkatuluyan. Diyak makikita